Good day everyone. Nandito na tayo sa pang-19 natin na talakayan sa ating basic algebra review. At ang topic natin ngayon ay probability. Baby. horror. <laughs> so, importante dito 'no yung ating mga previous na pinag-usapan class uh, yung lalo na yung mga pag uh, pag uh, ano mga principles ng pagbilang, yung permutation, combination at saka yung slot method kasi rampant 'yan dito plus bakit? Ang formula ng ating probability, isa lang actually yan. Ito yan. The probability for an event to happen or to fail is equal to number of favorable ways all over the total number of ways. Ang probability class, no, ay isa tong uri ng paraan para ma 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 may meron tayong mathematical expression sa certainty or sa uncertainty ng event to happen or to fail. Okay? Ang ating numbers, ang ating mga sagot dito ay from 0 to 1. So, kung ilagay natin sa ating number line, ito yung mga sagot sa probability mag-umpisa sa 0 hanggang sa 1. Dito lang siya sa loob glass. Okay? Dito sa gitna, ito yung 1 half. So kapag 0 ang ating sagot, ibig sabihin, sure yon na hindi mangyari yung event. Imposibling mangyari yung event class. Okay? Kapag ang ating sagot naman ay 1, one, one, that is equal to 1, sure din yon na mangyari yung event. Okay? Mga certain na mangyari ito, ito certain din to na hindi mangyari. Itong gitna, class, it, ito yung equally likely. 50% per percent ang chance mangyari, 50% din ang chance na hindi mangyari. Okay? Mangyari at saka hindi mangyari. Iyon yung ating probability. So, kapag meron tayong sagot dito class na negative, something is wrong. Kasi hindi yan magne-negative. Meron tayong sagot na more than 1, something is wrong din. Dapat from 0 to 1 lang tayo, pero madalas talaga yan, class, ang ating sagot ay between 0 and 1. So, greater than 0, but less than 1. Iyon Yun yung madalas natin na sagot. Okay? So, uulitin ko class, importante na mabilang natin ng tama ang ating uh, ang ating kailangan bilangin. Number of favorable ways over the total number of ways. Importante, importante talaga yan. Kuha niya? So, ito. Madalas dito na no, yung labanan ay nasa number of favorable ways kasi madalas na mga problem. Hindi lahat. Ang total number of ways, madali lang bilangin. Okay? So, example number one tayo. Bye-bye. Ayan. What is the probability of rolling three dice and getting a different number of each, uh, on each die? So, ito no, hindi nabanggit kung anong uri ng die. Uh, ang, ang mga dice natin dito, yung mga normal na dice na anim yung faces, o uh, cube na dice, no? Tapos, bawat face merong dots. Uh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang 6 na dots. Tapos, uh, equally likely mag-occur yung bawat face, yung yung outcome ng isang die class ay yung kung ano yung nasa top. Kung ilang dot yung nasa top cube yun, yung bibilangin mo yun, yun yung outcome. Okay? So, ang isang die, mahulog siya class in six ways. Pwede one, pwede two, pwede three, pwede four, pwede five, pwede six. Six ways yun. So, tatlo to class. Very clear. Mag-roll tayo ng tatlong dice. So, kung bibilangin natin lahat, ilang paraan marol yung anim na dice ilan yung posibleng outcome lahat sa palagay nyo ilan <laughs> tawagin natin yan class na total number of ways nyo? the total number of ways total number of ways ilan lahat And uh, that is equal to ang isa mag slot method tayo ito yung unang die pangalawang die pangatlong die okay ang unang die class mahulog 6 ways marol mo 6 ways okay ang pangalawang die, ilang paraan? Six ways din, kasi pareho sila na cube. Ang pangatlong die, six ways din, class. Okay, anong gagawin natin sa mga numerong to? According sa ating fundamental principle ng pagbilang, i-multiply natin, baby. I-multiply lang yan. So, six cube, ilan to class? I-calcule ko lang dito. At i-flash ko naman yung calcule dyan para may makikita naman kayo. <laughs> We have this unkana calculator. Kaya bis, 6 cube, okay? 6 cube, ito yan. That is equal to 216. Ito ay equal to 200. Palitan ko ng kulay. 216. Yan yung ating total number of ways. Ano naman class yung number of favorable ways? In favor class na walang magkapariho ni isa. Yun yung tinanong dito eh. Silang tatlo magkaiba. Getting a different number on each die? So, number of favorable ways. Ilan kaya ito lahat? Number of favorable ways. Ilan ito class? Okay, bibilangin natin. Isang unang day, pangalawang day, pangatlong day. Okay? So, yung unang day, no, kahit alin doon sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, pwede, ma pwede niya magiging outcome kasi wala pa siyang kaparihe, kapariha eh. Diba? Siya yung nauna eh. Siya, siya yung, siya, yung, unang day na tinignan natin. So, anim na paraan. Yung pangalawang die class, dapat hindi niya kukunin yung magiging outcome ng naunang die. Nag-gets niya yan? Sabihin natin class, na ang naunang die, ang outcome niya ay 4. So dapat itong dalawa, hindi to 4, hindi rin to 4. Otherwise, magkaroon ng kapariho. Kaya ang ating kinakalculate dito yung magkaiba. Diba? Yeah? So, ibig sabihin, class, kung ano yung magiging outcome dito, hindi na pwede angkinin ng ninuman sa kanilang dalawa. Okay? So, Sabi sabihin, glass, ang available na lang para sa pangalawang day, para magka, maiba siya sa naunang day, ay lima na lang. Okay? How about itong pangatlong day? Ang sa kanya, class, apat na lang. Bakit apat na lang? Kasi hindi niya pwede magiging outcome yung anuman ang outcome sa nauna at sa kaanuman yung outcome sa pangalawa. So, para sa kanya, para maging unique siya, dapat yung natira na lang na apat ang pupwede sa kanya. Anong gagawin natin sa mga numerong to? i-multiply ulit natin, baby. I-multiply ulit natin to. So, ilan to class? Calculator tayo ulit. Kaya this, uh, 120 tayo yata to. 6 times 5 times 4. That is equal to, tama, 120. 120 ito na paraan. Okay? Anong gagawin natin dito? Kukunin mong ratio. Boom! That is the probability. Ganun lang kasimple. Importanting, importante dito yung pagbilang doon doon mo ma-appreciate yung pagbilang natin the probability ay equal to number of favorable ways all over the total number of ways kukun i-simplify natin to class para ma-express natin into simplest form we have this uh, 120 all over 216 ilan yan that is 5 over 9 and that is our answer Bebe. 5 over 9 yun yung sagot natin Tama na. Ganun lang kasimple class. Sunod na problem. Okay? A bag contains three white and five red balls. If two balls are drawn in succession without replacement, what is the probability that both balls are red, both are white, one is red and the other is white, both have the same color? Okay? Meron daw tatlong, boa, uh, tatlong white na bola. Okay? Siguro mag-drawing ako dito, class. Wala lang. Kabalbalan lang to. Isa. <laughs> Tatlong white. Uh, white tatlo. Tatlong white at saka at saka uh, sabi natin uh, limang red. Okay? Red ay equal to five. Yun yun. Yun yung laman ng ating bag. Okay? Ito yung laman ng ating bag. Merong tatlong bola tapos kukuha daw tayo ng dalawa. Drone, uh, kukuha tayo ng dalawang bola drawn in succession so magkasunod yon unang bola pangalawang bola without replacement anong ibig sabihin non yung unang bola na, na ang bola na nakuha mo hindi mo na ibalik okay para kukunin mo yung pangalawang bola ay okay, kuha ang bola tawos pangalawang bola okay, what is the probability na parihong red so isolve natin to no according sa statement sa problem na na tawag dito i natin in succession, magkasunod sila class. Yun yung ating gagawing paraan sa pag kasi yun yung instruction eh. <laughs> Sundin lang natin muna ang instruction. Tingnan natin. So, unang pag-draw, sabihin natin, uh, first draw ay red, pangalawang draw ay red. Para both balls are red. Dapat ganun na. So, first draw, let, us, uh, let letter 2A tayo. First draw is red. Okay. The second draw is red red also the second draw is red. Uy, na ano ka anong nangyari sa iyo? <laughs> ito 'yon the first draw is red, the second draw is red. Ano ang probability na mangyari ito class? The first draw is red. Uh, natural meron tayong number of favorable ways. Ito 'yung total number of ways natin, 8 ito class. Lagyan natin dito ng total. Ito 'yon. The total. Okay? Total number of bola sa loob ng bag ay eight na bola. Okay? No, oh, ito yung total number of ways sa unang pagdraw. Ha? Tapos ang number of favorable ways na pagkuha mo ay red ay 5 out of 8, ganun lang siya kasimple simple. So, we have this 5 out of 8. Ilan na lang ang bola na, na tira doon sa loob ng bag. Kasi sabi dito, hindi mo siya ibalik. Okay? Ilan na lang ang bola? Natural pito na lang. That will be our number of, the total number of ways, pito na lang class. Now, kukuha tayo pangalawa, red ole Ilang red na lang kasi nakuha na natin yung una. Nakakuha tayo ng unang draw natin ay red. So, ang natirang red ngayon doon sa, sa loob ng bag ay apat na lang. So, number of favorable ways, apat. Ngayon, anong gagawin natin sa mga numerong ito? I-multiply natin. Okay? Number, uh, Fundamental principle ng pagbilang, i-multiply lang natin. Okay? Ilan to class kung i-multiply natin? That will be 5 uh, dito sa... 5 all over 14. Tama no? Kasi cancel yung 4, 2 na lang dito. So 7 times 2. 7 times 2, cancel yung 4. Okay? 1 half to class. So 5 over 14. Yan yun. The first draw is... Uh, red and the second row is red. Minultiply kasi natin to class no kasi itong pangalawang pag-draw natin ang tawag nito ay independent. Uh, dependent pala. Sorry, dependent na event sa naunang nangyari. Uh, bakit dependent to class? Pag sinabing dependent na event, ang ibig sabihin niyan ay ma maapiktuhan class ang probability ang mga susunod na mangyari sa naunang event. Okay, unang-una, ang naapiktuhan class yung total number of ways na bawasan. Pangalawa, nabawasan din yung red. Okay? Dependent siya sa unang nangyari. That's why i-multiply natin. Ang tawag nito class ay and rule ng ating probability. So, dito na belong yung and na rule. So, kapag and yung ating keyword, the first draw is red and the second draw is red, i-multiply lang natin. Okay? Now, sunod. Both are white. So, parihong puti yung bula. So, Letter 2B tayo nakuha nyo na no kasi pareho lang ang konsepto nito class sa una nating ginawa both are red tapos both are white okay 2B both are white the first draw is white the first is white the second draw is also white the second is white okay so anong gagawin natin ang probability ngayon ay equal to ang first draw is white 3 uh, out of 8 kasi tatlo ang white dito at total of 8 tayo. So 3 out of 8 tayo. 3 out of 8. Pangalawang pag-draw, uh, dalawa na lang ay ang white. Tapos 7 na lang yung bola. So 2 out of 7. Uh, I-multiply natin ulit. Bakit? Pariho lang class na case. Dependent ang pangalawang event sa naunang event. So ang sagot nito class ay We have this 4, 7, 14, 24, 3 over 24. Tama ba? I-calculate lang natin class para sure. Hindi ko na i-flash yung calculator dito. <laughs> para sure lang class. Para hindi na mag-isip ng mga... One lang, yung arithmetic lang. 2 out of 7. 2 out of 7 na lang. Ganyan. That is equal to 3 over 28, 7, 14, 28, hindi 24. <laughs> Buti na lang talaga chinek natin. Uh, ah, yun yung kagandahan. 24 tayo. 28 pala tayo. 3 out of 28. How about 2 the C? 2.C. One is red and the other is white. Okay? Magkaibang kulay sila. The first, uh, ah, the, the, ang isa ay red, ang isa ay white. Ah, tingnan natin. The 2A. Palitan ko nga to, class. <laughs> ang total nito ay Palitan ko yun ng kulay. Total. 8. Okay. Ang daming kartihan ito. <laughs> Total is eight. So, para makakuha actual tayo ng space dito. Malaki-laking space. Yan yung purpose natin. We have this. Uh, 2C na tayo. 2C. 2C. Sabi natin last first is red. The other is white. Okay? Second is white. Okay, So, paano natin i-calculate to class? The first, tawagin natin to na P1. Ang una natin kuha ay red. So, pareho nitong ginawa natin dito na sa letter A. Ang una natin nakuha ay red. The probability na mangyari yan ay 5 out of 8. 5 out of 8. Pero ang pangalawa natin dito, hindi na red. Kasi dito lang sa red to eh. Ang pangalawa natin ngayon ay white na. So ano ang probability na ang pangalawa mong kuha ay white? Ang probability na mangyari yan ay tatlo pa yung white, pito na lang yung bola. 3 out of 7. So i-multiply ulit. Bakit? Dependent plus ang pangalawang pag-draw sa unang draw. That is 5 out of 8 times 3 over 7 magiging 15 out of <laughs> multiply lang natin para walang Tingnan ko plus kung nung na-share ko dyan. Naka-calculate uh, i natin yan para may titignan naman kayo dyan. We have this 3 out of 8 times 3 over 7. Ito yan. Okay? 9 over uh, 5 out of 8. 5 out of 8. Hoy! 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 hoy, hoy. hoy, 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 hoy. Yan. 15 out of 56. Yan. Pag hindi ka pag-isip ng arithmetic. 15 out of 56. Hmm, yan. Bakit tinawag natin yan na P1? Kasi meron pang isang posibleng mangyari, class, dito. Ang, ang statement kasi class na one is red and the other is white, hindi necessary na first is red, second is white. Hindi pwede na, hindi necessary na ganun yung succession, yung pagkasunod-sunod. Ganun yung order masatisfy actually to class na one is red and the other is white. Kung ganito yung pagkasunod-sunod sa pag-draw, the first is white, the first draw is white, the second draw is red. Pasok pa rin to class sa statement na one is red and the other is white. Agree ba kayo niyan? One is red and the other is white. Dito, one is red and the other is white. Dito, magkabaligtad lang, no? Okay? Ang pagkasunod-sunod. So, ang unang pag-draw ay white. Okay, ito yan. Tawagin natin to na pito. Ang unang pag-draw ay white. That will be uh, 3 out of 8. Pangalawang pag-draw, multiply natin. Pangalawang pag-draw ay red na. So, ibig sabihin 5, 5 out of 7. So, kung i-multiply natin yan, class, pariho lang na outcome. Actually, 15 out of 56 pa rin. Okay? Now, ano ngayon ang probability na one is red and the other is white? Okay, yun yung tanong. Sulat natin. One is red and the other is white. And the other is white. Yun yun. Ano ang probability na mangyari ito? Uh, of course, that will become P1 plus P2. Sir, so, bakit in-add up natin? Kasi ang tawag nito class no ay mutually exclusive na mga events itong P1 at sa p 2 Kasi kung mangyari ito, class na first is red, first draw is red, hindi na mag-exist yung yung uh yung posibleng mangyari na first draw is white. Hindi na yun, hindi po hindi pagsabayin to class. Mutually exclusive na mga events. Kung mangyari ito, hindi na to mag-exist. Kung ito naman ang mangyari, hindi na to mag-exist. Okay? kapag mga mutually exclusive events class, ang gagawin mo lang ay i-add mo yung mga individual mo na calculations. Ang keyword actually natin no, sa mutually exclusive na events ay OR. Nakuha So, ito yung tinatawag class na the addition rule. That is the OR rule. Ang kanina, ang keyword natin dito ay AND. Ito na event, AND ito na event, ito na event, AND ito na event. Okay? Samantalang dito, ito na event or ito na event. Very clear yung or class, no? Kuhang-kuha natin. Bakit or? Kasi kung ito ang mangyari, the first row is red and the second row is white, hindi na mangyari ito. Ito or ito. Nakuha? The, the first row is white, the second row is red. Tanya? That's why i-add up mo lang yan, class. Kasi magkaibang, kuha magkaibang uh, posibleng mangyari yan. Magkaibang possibilities na masatisfy yung statement sa problem. So, 15 out of 56 plus 15 out of 56, that will become, kanto uh, na, 23. So, 15 out of 23. Tama ba? Times 2 lang to class. 28. <laughs> Pasensya po. 25 na pala yun. Yung 50. <laughs> plus 3 pa. So, 28. That will become 15 out of 28 and this is our answer the first uh, one is red and the other is white okay 15 out of 28 baby letter d both have the same color okay both have the same color thing that let us uh, write this 2 d okay 2 that's d 2d 2 point d, 2. d. Okay, both have the same color. Uh, unahin natin class yung both are red, both are red. na na natin to. Both are red. Okay? The first draw is red. The second draw uh, is red also. So alam na natin to class ang probability nito. Yun yung ating 2A. 5 over 14. Ito actually yung class. Both are red. Ito yan. Okay? Pwede yan mangyari. Both have the same color. Satisfy yung glass. Pero meron pang isa. Both are white. Di ba? Pwede rin to. Both are white. Ha? Pariho pa rin glass. Nasatisfy pa rin. Both have the same color. Both are white. Tama no? So, tawagin natin to na P2. Both are white. So, ito yon. The first draw is white. The second draw is white. That is 3 over 28. 3 over 28. Ngayon class, no, ang hinanap natin ay both have the same color. Yun yung hinanap. Both have the same color. The same color. Okay? Inulit ko lang yung sulat dun sa taas. <laughs> At ito na yung ating sagot. So, both have the same color. Can be, uh, both are red. Ay mutually exclusive sa both are White. Hindi pwedeng magsabay, class, na hala, yung mga bula ko ay parihong red at the same time parihong white. Imposible mangyari yun. Yan yung mutual exclusive ng mga events. So mahulog to class, sa addition rule or or rule. So ito yan. I-add natin 5 over 14 plus 3 over 28. Kailangan ko yan i-calcule. Paka-flashback toli yung calcule dyan. Lipat natin ito muna. Maglipat ako dito, class, sa aking end. And yeah, this one. Uh, 5 over 14. Anong nangyari? <laughs> 5 over 14 plus 3 over 28. And this is the answer. 13 over 28, bebe. Yan yung sagot natin. 13 over 28. Both have the same color. Kaya yan. I hope may napulot kayo na idea dyan. Sunod na problem, bebe. Number 3. Okay? A fair coin is tossed three times. Find the probability of getting at least one head. So, ano daw ang probability na makakuha tayo parihong head? Al at least pala, at least isa ay head. Makakuha tayo ng at least isa ay head. So, kung i-calculate natin ito, no, kung, kung, ah, by the way, no, itong problem na to para uh, ah, ma-discuss natin thoroughly really, ay I present ko to in three ways, bali i natin to class sa tatlong paraan. Ang unang paraan ay i-tabulate natin. I-tabulate natin class. Tingnan nyo, ha. I-tabulate ko class. Eh ito medyo marami to class kasi ah uh, eh. Uh, tatlong bases to eh, pero for the sake of discussion gagawin lang natin. Now, take note no, na meron lang tayong isang coin. Isang coin lang to class. Very clear dito. A fair coin. So isa lang. Tapos ulit-ulit din natin siya pag toss gagawin natin yan three times. Okay? Itos na siya three times. Tapos, ano daw ang chances na makakuha tayo at least one head? So, ito yun. Uh, first, tabulate ko class. First toss, second toss, third toss. Ito yung mga possible na outcomes sa pag uh, toss ng mga coins. wag natin lagyan ng kwanjan vertical line <laughs> una no pwede ito mangyari class the first is head the second is head the third is head agree kayo na pwede yan mangyari uh, natural no kasi itos mo lang yung uh, first first mo na pang tos head tapos pulutin yung coin itos uli head uli tapos pulutin uli tapos itos uli head pa rin ang lumabas itapos na kasi itos lang natin last yung coin tatlong beses lang, hindi anim na beses. Tapos na actually. Pero alam agad natin na isa lang to sa mga posibleng outcome. Posibleng mga outcomes, no? Isa lang to siya class na pwede mangyari. Meron pang posibleng ibang mangyari. Oh, tama class, pwedeng ganito ang mangyari class sa pagtos mo ng tatlong coins. O ng isang coin, ulit-ulit three times, pwede ganito. Una ay head, pangalawa ay head, pangatlo ay tails. Pwede yan mangyari na. Or, pwede ma, na, na narinig nyo siguro yung ating, ating keyword ngayon, yung or, or. Ito yung magiging outcome. Una ay head, pangalawa ay tails, pangatlo ay head. Or, okay? Una ay tails, pangalawa ay heads, pangatlo ay heads. Tama na. So kung or ang ating sinabi dito, class, ibig sabihin, bawat isa pala nito, isang up mo probability na mangyari ito, plus probability na mangyari ito, plus yung-yung ating hinanap. Okay? So, tingnan natin, class. Uh, probability, ano, ang chance na posibleng ganito mangyari, una ay tail, pangalawa ay tail, pangatlo ay head. Pwede yan, no? Pwede rin, class, na una ay tail, pangalawa ay head, pangatlo ay tail. Pwede rin, class, una ay head, pangadlawa ay tail, pangatlo ay tail. Pwede yan. Tapos pwede rin class, lahat ay tails. Una ay tail, pangalawa ay tail, pangatlo ay tail. So ilan to lahat class? Meron pa ba? I think wala na. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Total number of ways, walo. Okay? Yun yung, that's why binilang natin. So, makita mo ang disadvantage nito, class. Kung meron kang limang coins, Limang coins, marami yun, class. Gagawin mo. <laughs> Anong mga lahat na posibleng paraan. That's why hindi ganito yung bilangan natin. Pinakita lang natin ito, class, for the sake of discussion. Kasi isa to sa mga powerful na paraan eh, itong ginawa natin ngayon. Isa to sa mga powerful na paraan na hindi natin ilalaglag Okay? Napa napakaraming problem, class, na makukuha mo sa ganitong uri ng approach. Okay? Uh, minsan matrabaho, minsan hindi. Dito no, ang tanong dito ay, ano daw ang probability na makakuha tayo ng at least isang head. Pag sinabing at least one class no, that is actually marami ang problem niyan sa probability na at least one. Meron tayong specific na formula for that pag usapan natin mamaya. At least one condition. Okay? Pag sinabing at least one no, meron tayong isang Tagalog na word na pwedeng ipalit niyan. At least one, ang Tagalog na katumbas niyan ay meron. Merong head. Pag sinabing merong head, pwede isa, pwede dalawa, o isa or more. Yun yung meron. Diba? So, ang mangyari dito, class, bibilangin natin dyan ilang events yung merong head. Uh, ilang, class? ay uh, ibig sabihin, class, ito yung merong head. At least, isa ay head. Ito yon Saan ang kulay natin? Ito yung, class. Pwede isa lang ang head. Pwede dalawa ang head. Pwede tatlo ang head. Ang pangit naman yan. <laughs> merong head. Meron tayong Pitong paraan merong head. Seven ways to class. Merong head. Merong tayong isang head. Okay? Isa ang head. Dalawa ang head. Okay? Tatlo ang head. Ayos. So, ang probability natin, ang sagot natin dito class ay seven out of eight. And this is the answer, bebe. Okay? Yun yung unang paraan na pang solve natin. Ang pangalawang paraan natin ang, ang uh, pangalawang uh, solution natin best na ay ito. Kasi isosolve natin to in two ways in three ways. Ito yung formula for the at least one condition, the at least one condition. At least one. Tolay ang konsepto nito class, hindi lang to para sa at least one, pwede to at least two, at least three basta ang ang idea dito, kukunin mo lang class yung kabuuan. Fortunately dito sa probability class, ang kabuuan 100%. So wala ka ng problema niyan. Meron kang kabuuan. Okay? Tanggalin mo dito class sa kabuuan yung hindi tanong. Di ba? Tanggalin mo yung hindi tanong. Ang result, tanong. So kung ito yung kabuuan class at ito lang yung tinanong, ito na portion lang yung hinanap sa problem, ano to? Okay? Tawagin natin to class na P. Itong portion dito, naghanap ko ng kulay, dilaw. Tawagin natin to na P. Okay? Ito yung hinanap. Ano ang probability na mangyari yan? Tapos, ito namang hindi P. Ito yung nasa, sa labas ng P na region. Okay? Tawagin natin to na Q. Ang region na yan. Let us call that Q. Ang probability na mangyari yung class at least once i equal to kabuuan that is 100% minus q ang tawag actually nito class ay complementary na q yung yung q class at saka p are complementary to each other okay sinod lang natin dito class no ang complement ang complement ng uh, ng p ang complement ng p yung hindi si p kaya niya So, pag sinabing at least one head, ano ang complement niyan? Kasi ang Tagalog niyang at least one class ay merong head. So ang hindi kasali sa merong head, ano yon? Walang head ni isa. Walang head ni isa. So ang ibig sabihin class, no? Ang hinanap lang natin ay probability is equal to 100% minus Q, the at least one condition. Okay? Ang Q natin ay walang head ni isa. So ito yon Yung walang head ni isa, ito lang yung class na event. 1 out of 8. So that is minus 1 8. So that will become 7 over 8 also. Yun yan. That is for the at least one condition. Mas uh, i-define pa natin itong class na maigi para mas matandaan natin. No? Itong, itong P na to, ito yung probability that the event will happen at least once. Or the probability that the event will occur at least once. Ito naman plus ang probability that this this event will totally fail. Yun yung Q. Kukunin natin ang chance na mag-totally fail itong condition na to. Yun yan. I-totally fail natin plus yung merong head. Ibig sabihin, walang head ni isa. Yun yung 1-8. 7-8 pa rin yung second. Kaya? Okay. Now, merong pagkakataong class now na sobrang dami ng bibilangin mo class. Sabi natin class, imagine class, yung, ito yung bibilangin mo sobrang laki. Sobrang dami niya na kailangan mo i-identify ng mga events. Tapos, kunti lang naman yung hinanap mo. Ito lang na portion yung hinanap mo. Lagyan natin ng ibang kulay para intense. <laughs> ito lang na portion ang hinanap mo class. Ano ang probability na mangyari yan? Di ba? Ibig sabihin, las lugi ka actually kung i-identify mo lahat tulad ng ginawa natin dito. I-identify natin lahat tapos kakarampot lang naman yung ating hinanap kukunti lang. Kaya eh Anyway, dito, dito las, no? Mas convenient yung ibang paraan kasi ang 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 ka ang nangyari kasi dito yung hindi hinanap yun yung kukunti dito ito yung hindi hinanap eh ang hinanap natin ay ito may pagkakataon lang talaga glass na ang hindi mo hinanap mahirap i-identify mahirap to i-identify doon sa problem samantala yung mga hinanap mo madaling i-identify diritsuhin lang natin glass pag pag identify yung mga kailangan lang doon sa problem ito lang kailangan natin ibig sabihin ito yon nangyari lang dito no sa ating problem dito na mas malaki actual ito compared sa <laughs> compared sa hindi tin sa hindi tinanong dito kasi example no kung kung mas marami yung hindi tinanong compared sa tinanong punta ka lang agad sa mga tinanong. Yun lang i-calculate mo. Okay? Pangatlong solution natin, ganito class. ah, uh, delete natin to. Ulitin ko class, useful to kapag ang mga tinanong class mas konti lang compared sa kabuan. Okay? Dito medyo logi tayo pero gagawin natin to for the sake of discussion. ah, uh, probability na at least one is head. Pwede ka class, dalawang head isang tail, 'di ba? Ang probability na ang ng isang coin class ay mahulog, isang coin lang i-analyze natin class. Ang probability na mahulog yung isang coin ay 1. Lagyan natin to ng uh, coin class. kahon para ma-identify na siya lang ibang solution to. Okay? Another solution. Or third solution ito class. Ha? then ang probability na at least isang head pwede isa lang ang head so head tapos dalawang tails tail tail okay at alam natin class tatlo yan no tatlo kasi ito ito at saka ito tatlo to class isang head at uh, tatlong tail uh, dalawang tails kanya times 3. Times 3 natin to. Okay? Kasi ito, ang gagawin kasi natin dito, ito, or ito, or ito. Eh, okay, pareho lang naman yung class. Isang head, dalawang tails, magkaiba lang yung arrangement. Okay? How about nas yung uh, isang head, uh, dalawang head, dal isang tails, isang tail, dalawang heads, isang tail, dalawang heads, isang tail, dalawang heads, isang tail. So pwede natin yan isulat Dalawang heads Take note na ang keyword natin dito ay or ulit Or Dalawang heads Okay Isang tail Times 3 ulit Okay times 3 ulit yan Tapos plus Plus what? Lahat ay heads Diba? Tatlong heads so, Ito yan Tatlong heads head, head, head. Okay? Yun lahat class yung ating i-calculate. Na-identify natin so ano ang probability na mangyari ito. Ang probability na mangyari class yung isang coin ay maging head ay 1 out of 2. Alam natin class yung coin mahulog lang in two ways. Head or tail lang yan class. 1 out of 2. Tapos 1 half. Pangalawang, pangalawang toss ay, ay head pa rin. Ay, tail na pala 1 half ulit. Tapos pangatlo, one half ulit. So, one half cube actually yung class times 3. One half times 3 tayo. Okay? Actually, yung times 3 na yung class, sinabi mo lang na uh, sa dalawang, uh, sa tatlo, meron kang isang head. Pwede natin to isulat class para magpattern tayo sa susunod natin ng mga discussion. Ganito ko class pagsulat. Okay? One half. Isang head. Tapos one half. One half yung tail, di ba? Dalawang tails. Tapos, three choose one. Yun yung calculations natin. Yung three at niya yung niyang class is three choose one. Okay? Sinabi mo class na sa tatlo, meron kang isang head. Ganito rin. Sa tatlo, meron kang isang head. Sa tatlo, meron kang isang head. Yun yung three choose one. Yun, yun actually sila lahat. Ito actually yun. Yung three choose one na yan. Okay? Plus. Plus tayo dito. Okay? We have this uh, sa tatlo, merong dalawang head. So, ganito hinaten. Ang probability na head ay one half ulit. Dalawa. Okay? Tapos, sa tatlo, merong isang tail. So, ang probability na tail ay one half. Isa. Okay? Tapos, three, choose two. Sa tatlo, merong dalawang head. Actually, ito yon Three, choose two is also three. Kung i-calcule natin yung class. Uh, hindi pa ba ako natabunan dyan? Tingnan ko class. Uh, hindi pa natabunan naman. Tanggalin na lang siguro natin yung ating uh, ano yan? Kapugian dyan. Ito yan. 3 choose 2. Kung i calculate natin class 3 choose 2, tatlo din yan. I-check ko lang dito class. 3 combination of 2. Actually, yung tama, yung 3 choose 2 na yan class, no? Yun yung nandito. Uh, laser pointer. Ito yon Dalawa heads, isa tail. Dalawa heads, isa tail. Dalawa heads, isa tail. Yun yung three, justo. Or. Or. Okay? Lahat ay head. Ang una ay head. Ang pangalawa ay head. Ang pangatlo ay head. So, one half raised to three. Kasi ito, ang probability nito ay one half. Ito ay one half. Ito ay one half. I-multiply ang tatlo. One half raised to three. Okay? Ang bawat coin actually, ang bawat pag-toss actually dito, no, ay independent to each other. That's why na-multiply natin to. Ito times nito times nito. Kapag dependent at saka independent class yung bawat event, sila yung pasok sa and rule. Sila yung i-multiply. Ha? Dependent at saka independent na mga events. Take note class na ang unang pagtos ng coin ay independent sa pangalawang pagtos. Hindi to apiktado class yung mangyayari sa pangatlong pagtos class kung anumang nangyari sa unang pagtos mo unang dalawang pagtos mo sa coin. Wala silang pakialam doon. Okay? Walang magiging influence ang mga yon sa pangatlong pagtos. Kanya? That's why i-multiply natin. Ang uri ng mga events na yan ay independent na mga events. Ito naman na addition, no? ito yung mga mutually exclusive na mga events. Kasi kapag dalawa ang head, tapos tat, uh, isa ay tail, hindi po pwede na at the same time, tatlo are heads. Kung mangyari itong class na dalawa heads, isa ay tail, hindi po pwede na at the same time, dalawa ay tails, isa ay head. Hindi mangyari yon Mutual exclusive events, that's why in up natin. Ang tatlong yan. Okay? I hope nakuha niyong kaibahan ng mga events na yan. Ang uulitin ko class, ang keyword natin sa mutual exclusive na events ay or. Ito na event, or. I-add natin. Ito yung and rule. Or ito na event, or ito na event, i-add mo lang. Yan yung ating sagot. Okay? I-calculate natin yung class. Ipakita natin yung calculator. Baby. Tingnan natin. So, lipat ako dito kasi naiba yung kita. Tatabunan actually ako dito. 1 half cube. Idiritso ko lang class 1 half cube kasi yan lahat. <laughs> May 3 choose 1 lang. So, 1 half cube. 1 half raised to 1. Tapos 1 half raised to 2 is 1 half cube. So, 1 half tapos cube Okay? Times 3, choose 1. Ano yun? Atras times 3, choose 1. Or times 3 lang yan. Plus 1 half ulit. Tapos cube ulit. Times 3, choose 2. Okay? 3, choose 2. Plus 1 half cube ulit. Isang paraan lang to. Na lahat I had nandiyan sa ating tabulation actually. Resto Triole. Shift cube. Okay? And that is the answer. 7 over 8 pa rin. The answer ay 7 over 8. Bebe! <laughs> Saan dito ang mas madaling i-interpret Saan dito ang mas madaling gawin? Siguro no, magboto ka sa pangalawa nating uh, solution kasi yun yung pinakamaiksi nating ginawa. Actually class na wala dito actually inferior na solution, wala ditong superior na solution class. Lahat ay adapt natin kung meron ka pang madagdag nito sabihan mo ako class para ma-adapt natin. Okay? Kasi may pagkakataon talaga na ito yung madaling solution. Depende yung sa problem eh. Ito yung mag -ga madaling gawin. Tapos ito naman yung, yung, dalawa, mag at least one ka, medyo masalimuot. Ang rota madalas na ginagawa ko class no, ay yung madaling isipin. Di bali na lang mayroon kang uh, mas maraming konting gawin. Kasi mayroon pag, talagang pagkakataon class na ang probability problem ay sobrang sakit isipin yung situation sobrang sakit talaga hirap isipin siya class para paano mong mabuo pero pag mabu makuha mo na yung pag-analyze madali na lang siya gawin merong ganun uh, ma hindi iyan ang, ang ang usual ko na route okay ang usual ko na route ay yung madali lang isipin yung uh, hayahay lang after mo ma makuha ang pag-analyze hindi ma madali siya share madali siya maintindihan tapos pag isulat mo na yung solution medyo mahaba-haba pala okay So far, yun yung aking paraan ng pag-solve. Madalas na nakikita ko yung sarili ko na napupunta sa ganyang rota ng solusyon. Okay? Uulitin ko class, wala ditong superior na approach, wala ditong inferior na approach. Lahat sila ay pantay-pantay. Okay? Depende yun sa problem at hand, kung kailan mo siya magagamit. And hopefully, doon tayo sa kampanti talaga tayo, doon tayo na rota sa kampanti tayo. Madali natin gawin. Ayos lang. Itong ginawa natin pangatlo, ito so at least one condition, ito yung ginawa natin pangatlo plus ang ito mga ginawa natin dito. ah uh, ito yung binomial probability distribution actually at yun yung pag-usapan natin sa sunod natin na talakayan probability pa rin. The binomial distribution. Ayos. Sunod na problem. Para ito. A family with five children is selected at random. What is the probability that at least one child is a boy? Okay, itong uh, pag mga children class no sa isang pamilya, yung pag anak na isang bata, pareho lang to sa mga coin. Dalawa lang pag-usapan natin dito. Hawag natin i-complicate yung mga bagay-bagay na merong magpa-identify dito na they. Yung yung kwan lang talaga. He and she lang class. Male and female lang ang pag-usapan natin dito. Kasi kung i-identify pa natin yung mga uh, ibang ibang uh, na yan, i sarili na kasarian, hindi natin ma-solve to. Simplify lang natin itong class. Male, female lang ang pag-usapan natin. Okay? Babae at sa lang. Diyan lang tayo mag-confine. Otherwise, uh, marami na tayong... Uh, sa mga ganitong problem, ganun talaga ang gagawin mo. Otherwise, magrurong tayo. <laughs> Marong yung solution natin. Okay? So, pariho lang actually itong class sa pagtos ng coin. Kasi ang pagtos ng coin class, dalawa lang sa isa ang mangyari. Head or tail. Yun lang yung mangyari, no? Ang probability na head or probability na tail. Hindi pwede magsabay yun at the same time. Iba yung coin class na tumayo. Okay? Iba yun na coin. ah uh, iba yun na uh, uri ng problem. Ano ang probability na tatayo? Kasi kapag tata kapag ang tinanong class ang tatayo yung coin, given na yung geometry ng coin actually. Given yung diameter, given yung thickness para masolve mo yun. Okay? So sa problem natin number 3, pinag-usapan lang natin yung yung head, yung may tao, at saka yung tail, yung walang tao. Pareho lang itong class sa family of five children. Okay? Ang pinag-usapan lang natin dito ay, sa lima, merong uh, at least isa ay lalaki. Parang sinabi class na, sa limang coin, at least isa ay head. Parang ganun lang. Pareho lang talaga yung class na solution. Okay? Ang probability din na lalaki ay one-half. Ang probability na babae ay one-half din. So, ito yung class. Ang probability. Ganito. Bibilangin mo lang, class, ang total number of ways. Ang total number of ways natin ay uh, ang isang bata, ang paraan, class, si, ang, ang number of ways na isilang yung isang bata ay dalawa. Either lalaki or babae. Dalawang paraan yon. Tapos, lima sila lahat. 2 raised to 5. Ayos. Total number of ways, 2 raised to 5. Bakit 2 raised to 5? Kasi ang unang, ang panganay, ang dalawang paraan, pwede siya, maging, lala, pwede siya lalaki or pwede siya maging babae. Dalawang paraan yon. Ang pangalawang, anong yun? Nabura? <laughs> ang pangalawa ay dalawang paraan din, lalaki or babae. Pangatlo, dalawang paraan din, lalaki or babae. And so on. Multiply natin yan. So, bawat pagsilang ng bata, independent to each other. So kung ano man yung kasarian ng panganay, hindi yan mag-influence sa kasarian ng ng pangalawang pangalawang bata. Na, yun yung ating assumption dito class. So that's why i-multiply natin yan. So ang panglima, lalaki or babae din. Okay? Isa sa dalawa ang mayayari. That's why we have this 1, 2, 3, 4, 5. I-multiply natin. 5, 2. That's why 2 raised to five. Ngayon, bibilangin natin glass, ang number of favorable ways na merong at least isang lalaki. Pag sinabing at least isang lalaki, pwede klas panganay lalaki lahat ng mga kapatid niya, puro babae. Okay? Pwede, you know, pwede dalawa lalaki, pwede rin klas tatlo babae. Basta at least isa. Sa so, mangyari dito, kukunin natin klas yung yung ano yan at least one condition ang ang silang lahat puro tawag dito uh, puro uh, silang lahat ay yung total number of ways tourist to five tanggalin natin las yung walang lalaki ni isa walang lalaki ni isa ilang paraan yon walang lalaki ni isa isang paraan lang yung class lahat ay babae, isang paraan lang yon. Ang una ay, ang panganay ay babae, ang pangalawa ay babae, ang pangatlo ay babae, and so on. So, isang paraan lang. Nakuha nyo yan, bakit isang paraan lang? I-illustrate natin mamaya kung hindi pa malinaw. Ang sagot niyan ay what? Ito yung maging sagot natin. 2 raised to 5 minus 1. I-flash natin yung calculator para sikat. Calculator. Check ko lang. 2 okay. to 5 tapos minus 1 all over 2 to 5. Ano Yun yung sagot natin? 31 over 32. That is the answer. 31 over 32. Yung dito no, ginamit talaga natin yung number of favorable ways over the total number of ways. Ang iba nito nasa salimuan ako mali kasi. Ilan yun? <laughs> uh, 31 over 32. 31 over 32. Kasi nagbilang tayo dito eh. Binilang talaga natin eh, ilang paraan mangyari yun. Uh, may madali actually nitong, nitong solution class. Tulad ng ginawa natin kanina sa mga coins. Ang probability na lalaki ay 1 half. Ang probability na babae ay 1 half. 100% minus walang lalaki ni isa walang lalaki na isa class that will become one half raised to five. Lahat sila babae. So ang panganay ay babae, ang pangalawa ay babae, ang pangatlo ay babae, pangapat ay babae, panglima ay babae. So one half, one half, one half, one half, one half, ibig sabihin one half raised to five. Okay? Pareho pa rin to class. Ito yung number of, ito yung at least one condition. At least one child is a boy. Okay? Ito yung class. Uh, Pareho lang yung sige naman natin. 1 minus 1 half quantity raised raise to raised to 5. Boom! 31 out of 32. Kuha niya. Naka-flash ba yung aking calcule? Okay, naka-flash pa yung aking calcule. 31 out of 32. Ba-ba! Aten. 31 out of 32. Now, useful din actually dito kasi yung summation useful din dito yung summation class kasi may pagkakataon na actually class no na sabihin natin class uh, sampu na lang na mga kung ano, na mga bata doon sa school sampo, huwag na wag na wag natin to gawing anak hindi na rin uso ngayon Sampu ang anak meron pa siguro din sa, sa, inyo na sampo yung anak sampo kay magkakapatid pero uh, hindi na yan uso ngayon D dati sa mga panahon ng lolo natin uso pa yan eh sabihin natin class 12 ano ang probability na at least anim ay lalaki kapag ganito hinatinglas marami tayong gagawin eh that's why useful dito ang summation so kung is mission natin ganito yung solution okay probability uh, is equal to ano ang probability na lalaki one half okay yun yung probability na lala lalaki kasi uh, isa out of dalawa lalaki over total number ways, lalaki or babae dalawa tapos Merong x na bilang ng mga lalaki. Lagyan natin ng ano yan? space for submission one half x na bilang ng mga lalaki. Tapos, ang probability na babae, one half din. Ang bilang ng mga babae ay 5 to lahat 5 minus x. Tapos, i-arrange natin last. Yun yung sa 5, merong x na bilang ng mga lalaki. 5 choose x. Ang ibig sabihin niyan, class, uh, nirandomize natin kasi pwede naman panganay yung lalaki or pwede naman bunso yung lalaki. Okay? Hindi necessary. Kung isa lang ang lalaki na pwede siya yung panganay, pwede rin siya bunso. And so on. Narandomize lang natin yan. Tapos isam up. Okay? At least one, ibig sabihin, ang ating X mag-start mag, mag -start from, from one hanggang sa five. Pariho lang yung class. Yun yung ating probability. Uh, Tingnan natin. Naka-flash pa ba yung calcule? Naka-flash pa rin. So, i-calculate natin yung class. Summation. Okay? Of 0.5 raised to raised to alpha x. Okay? Tapos, times 0.5 ulit. Raised to uh, 5 minus alpha x. Tapos, times 5 choose x. 5 choose alpha x. As limits from 1 to 5. Yun yung sagot. Dapat pariho yan. 31 out of 32. Pariho pa rin. Okay? Maraming pa pag-solve mo. No? Ayos lang. Ang ginawa actually natin last, o ulitin ko yung ginawa natin, natin ngayon pangatlong solution. Ang tawag niyan ay binomial distribution. At pag-usapan natin yan, ilalatag natin yan sa sunod natin na set Na, na set natin yun exactly yung ating topic <laughs> 31 out of 32 pwede that's it that's our solution class pariho lang yan sa mga coin pariho lang ang sagot actually class kung mag uh, meron kang isang coin ulit-ulitin mo pag post class 5 times dito pala sa probability no yung mga ganito class pariho lang actually yung magiging outcome kung uh, balikan natin yung coin class yung number number 3 parihong lang actually yung magiging outcome kung meron kang isang coin sa na yung aking ito to? uy, uy, uy. <laughs> sulat siya dyan meron tayong isang coin na, tapos itos mo 3 times okay ito yung magiging outcome mga posibleng outcomes pariho lang actually yung class kung meron kang tatlong coins itos mo once pariho lang yung calculation class pariho lang yung pag ng ng solution. Pareho uh, mag, mag iba man yung flow ng solution, pareho lang actually yung maging outcome. Na agree, agree, kayo niyan? Ulitin ko klasa, pareho lang yung magiging result kung meron kang isang coin na itos mo class 3 times sa condition class na meron kang tatlong coins itos mo once. Balikan natin yung number 2 natin. Dito tayo sa number 2. Meron tayong uh, walong bola walo to class. Kukuha tayo ng dalawa in succession. Mag-draw tayo in succession without replacement. Okay? Ang result niyan, ito yung magiging flow ng ating calculation. Ha? Pariho lang actually class yung magiging flow ng uh, magiging result kung instead na isa-isahin mo, pagsabayin mo class yung dalawang bola, isang draw mo, dalawang bola agad. Ang result nyo yung calculation, pareho lang. Magkaiba lang yung maging solution mo. Subukan natin. Magdagdag ako, class, ng isang slide. Tingnan natin, ha? Uh, ano yon? White natin ay tatlo. Tapos red ay lima. Yun yun, no? Total nito ay walo. Uh, eight. Ito yung ating laman ng bag. Ngayon, class, no? kukuha tayo ng dalawa. Ang tanong dito, both are red. Ano daw class, ang probability na both are red? So, probability na both are red. Okay? Both are red. Ito yung tanong. So, ang total number of ways natin, kukuha tayo ng, kasi pagsabayin natin yung dalawa, kukuha tayo ng dalawa out from 8, that is 8 choose 2. Tapos nangyari, class, na itong dalawang to, galing dito, both are red. So, ibig sabihin, class, 5 choose yun yung sagot. Pinagsabay natin yan pagpulot, hindi natin isa-isa na first is red, second draw is red. Diretsuhin natin, pagpulot mo dalawa agad. Nangyari na pagpulot mo dalawa, galing dito ang dalawa. Total number of ways, ito yan. 8 out of, 8 justo choose 2. So kung i-calcule natin yan, class, pinagko ko, naka-flash pa yung aking calcule. We have this, aha, ba yung napindot ko dito? <laughs> okay. Ang monitor yung napindot ko dito. 5 choose all over ilan to? 5 uh, choose 2 all over 8 choose 2 okay that is 5 out of 14 tingnan natin kasi yung previous natin na uh, solution kung 5 out of 14 ba siya that's it 5 out of 14 that is the answer okay this is 5 out of 14 how about both are white both are white. The probability that both are white. Okay? Both are white. Natural class, no? Ang dalawa ay galing dito. Uh, galing dito yung dalawa. 5, 3 uh, choose 2. That is 3 choose 2. Total number of ways, kumuha tayo ng dalawa out from 8. 8 choose 2. So, palitan lang natin yung ating numerator sa ating calcule. This will become uh, 3 choose 2. Tatlo lang ito, ito bilang 3 out of 28. I-check ulit natin sa ating previous na slide. 3 out of 28. Tama, class. Ito yan. 3 out of 28. First is red. Uh, no, one is red and the other is white. Ano yan? One is red and the other is white. Ano ang probability na ganyan? Ito yan. Uh, one is red. Other is white one red, one white na lang para one is white na lang para mas maiksi ang pagsulat ko dito. One is red and one is white. So ano yan, glass? So kukuha tayo ng dalawa, 8 choose 2 out from 8. Nangyari class na ang itong sa galing nitong dalawa, itong dalawang to. Ang isa ay galing dito. So ilang paraan makakuha tayo ng isa diyan? Tatlong paraan 'yon. That is 3 choose 1. 3 choose 1. Tapos ilang paraan makakuha tayo ng isa dito? Para isa ay red, isa ay white. 5 choose 1. Limang paraan lang yan. 5 choose 1. Ito yung sagot. Di ba? Pinagsabay natin yung dalawa. Pareho lang actually yung result. Tingnan natin last. Saan na tayo? Calculator pa rin. We have this. Uh, 3 choose 1. Lagyan natin ng fraction. 3 choose 1. Tapos times 5. Times 5 choose 1 is 5 lang actually. Pwede na muna hindi gawing 5 choose 1. Nandito na eh. Panindigan ko na. <laughs> 8 choose 2. Ito yung sagot natin. 15 out of 28. 15 out of 28. I-check natin class ating previous na solution. That is 15 out of 28. Ito yung sagot. Tama na? And both are uh, both have the same color. Ang gagawin mo lang class, both have the same color. I-add mo na lang tong dalawa. Ito na sagot plus ito na sagot. Yun yung both have the same color. Pero nakita nyo na dito na kung isa-isahin tulad ng ginawa natin sa una nating ginawa, ay pareho lang ang magiging iba yung flow ng solution pero pareho lang yung magiging outcome kung pinagsabay natin ha so yan yung ating probability at i-apply natin yan dito sa ibang problem class tingnan nyo pwede yan actually mangyari sa coin sa baraha sa mga dice pwede yan class dito class no dito sa number ano to uh, sa number number 3 meron kang uh, sa, sa number 1 pala yung dice no sa do Doon sa number one, pwede mo yun isa-isahin. Pwede mo yun pagsabayan yung tatlo. Okay? Yung problem yata natin kanina ay pinagsabay yung tatlong dice. I-apply natin yan dito sa baraha. Tingnan natin. In a, uh, a five-card poker hand, what is the probability that all five are the same suit? So, lahat sila ay magkapariho. Magkaparihong suit. Or lahat ay hearts, lahat ay... Uh, lahat ay ano yan, diamonds, lahat ay uh, clubs, lahat ay spades. Okay, yung five na yun. Ang tawag, actual niyang class ay flush. Flush ang tawag niyan. Isa sa matataas na uri ng card sa poker. Poker hand. So, lahat ay, uh, sabi natin class, lahat ay hearts. Alam natin na merong hearts, 13 to na. 13. Tapos diamond, 13 din. Nasulat ko na to doon sa ating previous na set. Tapos yung uh, ano to, clubs naman class. Ang clubs ay 13 din. Okay? Tapos yung nabaligtad na puso, ng tiwark na puso, ta, simply supported dyan. May simple support. 13 din to class. So a total of 52. Tama? So ang probability actually dito class no kung isa-isahin natin. Sabi natin ano, pagsabayin natin class yung lima pagkuha. Pagsabay natin ang lima pagkuha ganito. Ang probability na makakuha tayo ng the same na suit ay total number of ways 52 choose 5. Kumuha tayo ng lima out from 52. Ito yung total natin. Okay? Total. 52. Kumuha tayo ng lima out from 52. Ito yung total number of ways, 52 choose 5. Nangyari class na itong lima ay galing lang sa isang suit so galing lang dito class lahat ay hearts so 13 choose 5 okay galing lang sa isang suit lahat ay hearts or lahat ay diamonds or lahat ay clubs or lahat ay spades ibig sabing class i-multiply pa natin to ng 4 kasi lahat ay hearts ito yung calculation lahat ay diamonds ito pa rin. lahat ay spades, ito pa rin. Lahat ay clubs, ito pa rin glass. Times 4 na lang. Okay? I-times 4 na din kasi pariho lang naman na numero class. ang ating iyan. And this is the answer. Okay? yon ang ginawa natin class, Pinagsabay natin yung lima pag-draw. Sa totoong laro class, no isa-isa yan pag-deal. Eh. Isa-isa yung card pag-draw. Bigay Bigay sa'yo isa-isa. Hindi yan pagsabi na lima. Bigay sa'yo bigla. Uh, subukan natin kung ganyan ang pag ang ang nasa isip natin. Subukan natin yung flow ng solution mamaya. Calculate muna natin 'to. Calculator. Okay? So ito yun Kana. You have this uh, fraction 13 choose 5 all over 52 choose 5. Okay? Tapos times 4. Ito yung sagot. 33 out of 16,660. 33. 16,660. And that is the answer. Probability. What if kung naisip natin class na isa-isahin mo? Isa-isahin mo pag-draw. Kasi yun yung laro eh. Yung isa-isa pag-deal, di ba? So, paano, yan, paano yung maging flow ng ating solution? Ang flow ng ating solution class ay magiging una ay heart. Una ay heart so 13 out of 52. Pangalawa ay heart uli so 12 out of 51. Pangatlo ay heart uli so 11 out of 50. Panglima ay heart, uh, pangapat ay heart uli so 10 out of 49. Tapos class panglima ay heart pa rin. that is 9 uh, out of 48. Tapos, i-multiply lang natin to class ng 4. Ang times 4 na yan, ito kasi class ay lahat ay hearts yung nabanggit natin. Pwede rin, class lahat ay diamonds ganito pa rin yung flow. Lahat ay clubs, ganito pa rin yung flow. Lahat ay spades, ganito pa rin yung flow. Dahil pariho lang tas na numero ang ating i-add up, times 4 na lang. Pariho lang yung na nasa taas. Okay? Subukan so, natin pag-calculate. Tingnan natin class, Para nakadisplay naka-display pa rin yung aking calculator. So, we have this 13 over 52. Plus, uh, times 12 over 51 times 11 over 50. Haba nito. Times <laughs> 10 over 49. Huwag lang ipagwalang bahala yung mga ganitong solution class no? kahit mahaba to kasi may pagkakataon na siya yung appropriate depende sa condition na i-inject sa mga problems. 9 out of 48 then times 4. Yun yung sagot. Boom. 33 out of 16,660. Ha? pariho lang actually ang sagot ini sa isa. Now, i-revise natin to ng konti class para sumaya naman yung ating calculations. Sobrang boring kasi pariho lang na ako eh. Suit lahat. <laughs> okay. Pariho lang lahat. Medyo dry yung ating solution. What if kung kukuha ka ng lima, ano ang probability na dalawa are hearts, tatlo are clubs? Ano ang probability na mangyari yan? So, tingnan natin ha dalawa are hearts okay and uh, and tatlo are clubs yun yung nabanggit ko no clubs yung nabanggit ko so club malunggay ito actually yung black ito ay tatlo ano ang probability na mangyari ito plus sa pagkuha mo ng lima so so far no itong sa, sa poker na laro itong uh, mag, magka, itong uri ng baraha class medyo talo to <laughs> mababa to na uri ng baraha mataas din kasi ang probability na mangyari to eh. tingnan nyo class tatlo are clubs mas convenient actually ang gagawin natin dito ito itong portion dito class mas convenient na solution tingnan nyo ha I-solve natin probability kumuha tayo ng 5 out of 52 52 choose 5 nangyari na sa limang ito sa limang ito class ang dalawa ay galing dito So, 13 to lahat. So, we have this 13 choose. 13 choose 2. Kumuha tayo ng dalawa dyan sa hearts. Tapos, ang tatlo, meron pa tayong tatlong kulang kasi lima to class kinuha natin. Tatlo pa kulang natin. Dalawa pa lang nakuha natin last. Yung tatlo na natira, galing dito. 13 choose 13 choose 3. Yun yung sagot. Okay? Sa limang kinuha, the dalawa are clubs, tatlo, uh, tatlo are hearts, ano, dalawa are hearts, tatlo are clubs. Yun yung sagot natin. Tingnan natin. Yun yung pinagsabay yung lima. Yun yung view na yun. Pinagsabay yung lima pag-draw. Tingnan natin, ha? This, this is 13, choose 2. Uh, 13, shift, choose 2. Times, 13, choose 3. All over, 52, choose 5. Yun yung sagot. Boom! 143 all over 16660. 143 all over 16, 660. Pareho ang denominator dito sa ilalim. So mataas-taas ang chance nito kasi 143. Dito 33 lang. Sa taas, itong portion dito. Ayos. Now, ito yung view na pinagsabay yung lima. How about kung naisip mo klas isa? isa paano natin i-analyze yun. So sa pagkuha ng lima, no, pwede ganito ang mangyari. Una ay head, di dito ko illustrate. Una ay, uh, una, una ay head, <laughs> una ay hearts, pangalawa ay hearts, pangatlo ay clubs, pangapat ay clubs, panglima ay clubs. Pwede ganyan, class. But take note na masatisfy pa rin, class, kahit hindi ganito yung sequence pagkasunod-sunod ng pag-draw. Pwede ganito, una ay clubs, Pang pangalawa ay hearts, pangatlo ay club ulit, pangat, pangapat ay hearts, pangatlo ay club ulit. Pasok pa rin class. Dalawa are hearts, tatlo ay clubs. Pwede na class ganito. Club, club, heart, heart, club. And so on. So, paano natin yan? Makalculate lahat. Dapat wala kang mamiss na arrangement. Kasi i-calculate mo yun lahat exactly pagkasunod-sunod. Bawat pagkasunod-sunod yan. Paano yan i-analyze? madali lang actually. Ang gagawin lang natin last ay kukuha lang tayo ng isang particular na arrangement at yun lang ang i-analyze natin. Yun lang ang isosolve natin last. Okay? We have this one. Tingnan nyo. Ang probability. Una ay heart. Okay? That will be 13 out of 52. Tulad ng ginawa natin dito. 13 out of 52. Pangalawa ay heart ulit. 12 na lang yung heart. 50, uh, 51 na lang yung yung uh, cards. Okay? Sunod. Pangatlo ay clubs. 13 pa yung clubs. 15 na lang yung baraha. Pangapat ay club uli. Club uli. So 12 na yung, lang yung club. 49 na lang yung baraha. Times what? Uh, 11 na lang yung club out of 48 na lang yung baraha. Okay? ito yung kung i-calculate mo to class ito yung probability na exactly ganito yung magiging result pagkasunod-sunod ng pagdraw una ay hearts pangalawa ay hearts pangatlo ay clubs pangapat ay clubs pang panglima ay clubs ito yung class pero paano natin i-consider yung ibang pang mga arrangements dito paano sila i-consider class simple lang i-multiply lang natin to class ng number of arrangements kasi kung makita mo dito class magpalit-palit lang actually ang numerator dito dito class no this will be uh, 13 out of 52 dito yon 13 out of 52 pag hearts dito class magiging 13 out of 51 kasi ang ang denominator actually dito class pareho lang 52 51 50 49 48 ganun ang denominator it doesn't matter kung ano yung nakuha mo na baraha ang numerator lang dito magkaiba. Dito class 13, sunod dito 13, sunod dito class ay 12, sunod ay 12, sunod ay 11. Ganun lang. Nakoha niyo? 13 12 11. Ito 13 12. Ito 'yon. 13 12 11. 13 12. Ganun lang dito class. 13 12 11. 13 12 11. Ito naman 13 12. Ang ang denominator pariho lang. Ibig sabihin class, i-multiply lang natin to lahat ng possible arrangement mangyari ganito. Lahat ng possible arrangements, i-multiply lang natin to ng Z. Ang tanong, ano ang Z na yan? Ang Z na yan, class, ito yon. Sinabi mo lang na sa lima, merong dalawang hearts. Pariho lang actually yan, class, kung sabihin mo na sa lima, merong tatlong clubs. Okay? just choose two. That is, sa lima, merong dalawang, heart, uh, merong dalawang hearts. Five choose three. Sa lima, merong tatlong hearts. Pariho lang yan ang numero class. Or pwede mo sabihin na sa lima, merong dalawang alike. Merong dalawang hearts. Merong tatlong alike. Merong tatlong clubs. Pariho lang yan. Hindi yan magkaiba ng mga calculations. Nakuha? So, kung i-multiply na natin yan, class, kung saan man ang gamitin mo na Z, na Z yun yung magiging sagot pa rin. I-calculate natin, ha? Kita natin class. At titingnan natin na yung tatlong 'yan ay pareho, 5 choose 2. Tingnan nyo. 10. 5 choose 3, pareho lang 'yang class 10. 5 choose 3, 10 pa rin 'yan. Tingnan nyo. ang 5 factorial 5 factorial all over 2 factorial, okay? 2 factorial times 3 factorial, pareho pa rin 'yang class 10. Merong dalawang alike, merong dalawang Uh, merong tatlong alike, merong dalawang alike. Okay? 10 pa rin yan. Pariho lang talaga yan. Sila ang mga numero na yan. Uh, tingnan nyo. So, i-calculate na natin yung ating probability that will become 13 out of 52 times uh, 12 out of 51 times 13 out of 50 times 12 out of uh, ilan to? 49 times uh, 11 out of 48. Mahaba-haba lang to no? Compared sa solution natin kanina. Times 10. Yung Z natin. Times 10. Boom. That is 143 out of 16,660. Pariho pa rin. Okay? Pinagsabay mo yung, solu yung, yung, yung solution. Ayaw yung pag-draw. Yun yung view. Or inisa-isa. Pariho lang yung outcome class. Okay? That is for the probability. Sunod na problem. If two marbles are removed at random from a bag containing black and white marbles, the chance that they are both white is one third. If three are removed at random, the chance that they all they all are white is one sixth. How many black marbles are there? Ito yung pang-level ng board exam na mga uri ng problems na. No? Meron mag mga basic tulad ng mga pinag-usapan natin kanina, yung mga bata, chance na may at least isa lalaki. Meron mga ganun kas. Pero, pag naghanda ka, maghanda ka talaga sa medyo complicated na mga problems. Ah, hindi naman to masyadong mahirap, pero isolve lang natin. <laughs> sa mga hindi kasi, sa mga hilaw kasi na paghanda, matataranta talaga sa mga ganitong problems na. Ang tanong dito, ilan daw yung black marbles? O, tawagin natin number of black marbles B. Okay? Number of black marbles. Tapos number of white marbles then tawagin natin na W. Number of white marbles. Mga bilang 'yan. Now, ang sabi dito, kung kukuha tayo ng dalawa, if two marbles are removed at random from a bag containing black and white, 'yun 'yung laman, black and white lang ng mga marbles the chance that they are both white is one third. Take note nas no, na ang, na ang chance natin probability ay pariho lang kung isa-isahin or pagsabayin yung dalawa. So, pagsabayin natin dito. Okay? Uh, both, uh, first, the first two are, are, are black, are white. Yun yung sabi. Both are white. Kukuha tayo ng dalawa, the first two are white. Okay? The first two ROI. Bali, ang view natin dito ay inisa-isa na din. First is white, the second is white, at is one-third. Okay? Pareho lang actually yan. Both are white. Kung kinuha natin, pinagsabay natin yung dalawa pag-draw. Ayos? One-third pa rin. If three are removed at random, the chance that they all are white is one-sixth. So, the first is white, the second is white, the third is white. Yun yung pag-draw. One-sixth daw yan. Okay? So ang probability na ganun class, pwede natin isulat na first two are white. First two are, are white. Tapos pangatlo, the uh, third is white. Ang third na draw is white. Third rd. Is white. Okay? This is one sixth Okay? Alam natin last yung value ng first draw or uh, first two are white alam natin na 1 third kasi given yan. So, mangyari dito, 1 third ito times the third is white. The third is white. Hey, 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 umayos ka, pen. Uh, the third is white. And this is 1 sixth. So, makuha natin ngayon ang probability pangatlo, the third is white. Uh, third is white ang probability na ang third ay white ay equal to 1 half. That is 3 over 6. 1 half to plus. Ito yung given class na 1, 6. Ito yung first 3. Okay? If 3 are removed at random, itong statement na to, if 3 are removed at random, the chance that they are all, they all are white is 1, 6. Ito yun. Okay? Kumuha tayo ng tatlo. Lahat sila white, 1, 6. Sinulat natin yung class na first two are white, the third is white kasi pareho lang yan kung inisa-isa or pagsabayin. Ha? So, alam natin yung first, draw are, uh, first two are white, one third, kasi given din yan sa naunang statement. Kuha natin yung probability na ang pangatlo ay white, one half. Pangatlo ay white. Anong ibig sabihin ng class? Ano ang ibig sabihin nito na one half? Nung kinunan mo ng dalawang bola, ang dalawang marbles na white, ang chance ngayon klas, sa pangatlo ay 50-50 na. Makakuha ka ng white, makakuha ka ng black, 50-50. Kapag 50% na makakuha ng white, ang ibig sabihin nun, ang bilang ng mga white ay kalahati na sa buong bilang. Kasi dalawa lang to class, white and black lang to ang ibig sabihin nito class, ang ang bilang ng mga white at saka bilang ng mga black ay equal after mo bawasan ng dalawang white. Nakuha? After bawasan ng dalawang white, burahin ko muna 'to. Kasi sobrang laki ng space na nakuha. Uy, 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 uy. <laughs> 160 to. Okay? After mo kunin 'yung dalawang white, ang bilang ngayon ay ito na 'yon white minus 2 is equal to black. Diba? Yung kinunan mo ng dalawang white, pangatlo ngayon na pag-draw, makakuha ka ng white ay 1 half. Mangyari lang yan, class, kung equal yung white minus 2 na bawasan ng dalawa, equal to black. Ayos lang. So, ang ibig sabihin, class, no? Ang, uh, ang white dito ay black plus 2. Ang number of white, dito tayo sa isang ay block plus 2. Ayos lang. Yun yung ating equation na nabuo. So, ang ibig sabihin, no, ang total number, kasi tinawag natin na BW, w yung mga bilang, ang total number of marbles natin ay equal to, sa ka na? ibang kulay, ang total marbles, ibang kulay na, total, ang total marbles natin ay equal to B plus W. At alam natin, class, ang W, B plus 2. So, magiging ano to? 2B. I think madali ko dito, class, i-solve yung white sa atin. Tingnan ko, ha? Uh, anyway, hindi, pwede natin palitan mamaya. Ang W natin is uh, B plus 2. Ibig sabihin, uh, 2B plus 2. Ito yan. 2B plus 2 yung ating total. In terms of black. At yun, yun, yun naman ang hinanap natin. How many air blocks? Okay? Dahil ang given ng mga probability ay white. So... <laughs> Convenient talaga class kung i-express natin in terms of white. So ganitohin ko class pag express to dito. Burahin ko muna to. Okay. Ang gagawin ko dito na relationship ay yung black. Or ito na yon Black ay equal to white minus 2. Burahin ko to class. Kasi black dito eh. Ang total natin. Ang total ay equal to black plus white. Alam natin ang black is white minus 2. So we have this white minus 2 plus white. That is 2 white minus 2. Yun yun. So the first the first two is white. Both, uh, pagkuha natin ng dalawa, both are white. The probability is 1 third. Tingnan natin class. Unang pagdraw, white. So ganito siya class. White. Over total number uh, number of favorable ways over the total number of ways 2 white minus 2. Yun yung unang pagdraw. Times. Pangalawang pag-draw, white ole Kasi both are white. Nabawasan na yung white. Nabawasan na yung total number of ways. 2 white minus 3. Tama no? Kasi nabawasan na ng isa. White minus 2 minus 1. White minus 3. That will become 1 third. Solve for W. Okay, solve natin yung W dito. Uh, hindi naman siguro ito mahirap. We have this 3W times W minus 1 is equal to 2 times W minus 1 Uh, dito 2W minus 3 cancel yung W minus 1 at dito lang natin i-cancel na level no sa ating na hindi pa makros multiply multiply ma-factor kasi itong 2 uh, 2 dito sa W minus 2 so ma-cancel yung W minus 1 okay so linear lang itong last mabilis lang to sa calculator pala kapag mag-shift solve ka eh, na tayo ituloy natin to we have this uh, 3W is equal to 4W minus, ilan to? Minus 6. Ibig sabihin, glass, yung white ay equal to 6. So, ilan yung black? Ang black ay equal to 6 minus 2. Galing dito. W minus 2. 4 ang black. 6 uh, minus 2. The answer is 4. Baby. Palitan natin ng kulay. The black is 4. 6 minus 2. That is y minus 2 is equal to 4. And this is the answer. Okay? Ito yung sagot natin, baby. Ah, dali lang na. Actually, class na kung meron kang choices, pwede mo actually uh, gamitan ng trial and error lang na hindi ka dadaan dito sa mga nandito. Ang importante, ma-interpret mo talaga to na dalawa. Yung pag-initialize, pag, pag ma-interpret talaga to. Otherwise, wala rin to class <laughs> hindi mo rin magagamit yung trial and error kung merong mga choices okay last yata to na problem four army recruits went to the supply room to get their military boots their shoe sizes were 7, 8, 9, and 10 so bawat isa sa kanila magkaiba-ibang sukat ng paa the supply officer after being informed of their sizes prepared for uh, prepared the four pairs of boots they need If the boots are handed to each of the four recruits at random, what is the probability that none of them will receive the correct shoe size? Okay? Naintindihan niya yung problem? So, meron daw mga army recruits nagpunta sa supply officer. Okay? Sir, yung mga boots na namin, kukuni namin yung aming boots. Ay, So, sulat nyo yung mga sizes nyo, yung binigay ng mga sizes, ito yon magkaiba-iba sila. Now, kinuha ng supply officer ang tamang mga sizes ito talaga yung kinuha niya. 7, 8, 9, and 10 na mga sukat. Pero yung ibigay niya doon sa doon sa mga mga army recruits na doon sa nag nag na, no, nang kumuha ng na mga boots na yon hindi niya tinawag kanino tong 7 hindi ganoon basta binigay lang niya random isa-isa ano ang chance na lahat sila mali yung sukat okay lahat mali yung sukat So, tingnan natin last. Bibilangin natin last ang number of ways na uh, ano to? Walang uh, lahat sila ay tama. You know, lahat sila ay tama. Uh, four are tawag dito, correct. Tawag natin to na N4. Lahat ay tama. Isang paraan lang to class. Bakit isang paraan lang to? Islat method. First, recruit second recruit, third recruit, fourth recruit. Sabihin natin ang mga recruits na yan ay sila A, B, C, D. A, B, C, D. Isa lang dito kay A. Isa dito kay A. Yung yung sa kanya mapunta sa kanya isang paraan lang yun. 'Di ba? Isang paraan lang yung glass. Yung kay B naman mapunta sa kanya isang paraan din lang. Kasi yung tamang sukat mapunta sa kanya. Eh. Isang paraan din lang kay C, isang paraan kay D. Multiply natin yan, isang paraan lang to. Okay, isang paraan lang yan. How about uh, tatlo are correct? Lahat sila ay correct, tatlo are correct plus ilang paraan to? Tatlong sukat ay correct. Zero to class. Imposibleng mangyari yan na tatlo are correct, isa ay mali. Hindi mangyari no? na gets nyo? <laughs> na, na imposibleng mangyari na tatlo are correct, tapos itong pa, sa kanya napunta sa kanya, sa kay B napunta kay B, yung kay C napunta kay C talaga. Tapos kay D hindi napunta sa kanya, sa ko, e, e, apat lang sila eh. Kapag tama kasi itong tatlo, automatic tama yung pangapat. Hindi mangyari ito. Walang katuturan na class. Okay? So kung tanungin kayo na what is the probability na exactly 3 are correct, ang probability niyan ay 0. Hindi, ma, hindi mangyari yan exactly tatlo are correct. Ibig sabihin, mayroong isa na mali. Hindi mangyari yan. How about dalawa are correct? Ilang paraan to? Dalawa are correct. Tawagin natin na N2. Okay? Dalawa are correct. sabi natin class na na kay A at saka kay B correct. So, islat method tayo. A, B, C, D. Okay? Kay A, napunta sa kanya isang paraan lang. Correct sa kanya. Kay B, isang paraan din lang. Correct din sa kanya class. Okay? Pero kay C, mali ang ang napunta actually kay C yung kay D. Nagpalit sila, nagpalit sila ng size si C at saka, saka, saka si D. So mali si C at saka mali si D, ibig sabihin nagpalit lang sila. So ang kapalitan niya isang paraan lang 'yon. Isang paraan lang ng dito. Nakakanya yan? Take note class na itong dalawal, ibahin natin kulay. Itong mga mali, gawin natin makulay class. Ito. Mga mali ito class na may na uh, red orange uh, red, uh, tama red orange mga mali tong dalawa mga tama tong dalawa okay ito ay correct ito ay correct ito ay wrong nagpalit sila tig isang paraan lang okay but take note last na ang pair dito na correct hindi naman necessary na si A at saka si B Basta importante, dalawa are correct, dalawa ay wrong. Pwede naman ang correct dito ay si B at saka si C. Wrong si A at saka si D. So, i-multiply pa natin to. Ilang paraan lahat i-multiply natin? I-multiply pa natin to class. sabihin mo na sa 4, merong dalawang correct. Okay? 4 choose 2. Ganyan. Ilan to class? 4 choose 2. 1 times 1 times 1 times 1. 1 lang yan. So, 4 choose 2 is ilan to class? Sa 4, merong dalawang correct. That is equal to 6. 6 lang to na paraan. Okay? How about class? sa kanilang apat, isa lang ang correct. No, paano ito bibilangin? Sa kanilang apat, isa lang ang correct. Okay? So, paano bibilangin, class? Sabihin natin A, B, C, D. Si A, siya lang yung nagiging correct. Isang paraan lang to Correct si A. Ito ay correct. Bura. Correct ito. Ito silang tatlo, puro to wrong. Wrong. Take note na nandyan pa sa kanilang tatlo no, yung nan, ang, ang, natira mga boots ka, actually ay kanilang tatlo din. Okay? Pero nagka nagkarambol sila class. nagkahalo sila. Okay? Para mali, mali si mali ang kay B. Ilang paraan para mali si B? Ang paraan para mali si B ang mapunta sa kanya ay yung ay yung kay C o yung kay D para mali diba So dalawang paraan dito Dalawa ang paraan dito, pwede ang kay C basta saka pwede ang kay D. Dito naman, dalawa na lang boots na tira. Ang kay B na lang at saka kay D. Kung kay C ang napunta, depende sa mapunta dito, no. Depende sa mapunta dito. Kung kaninong boots mapunta dito kay C, sabi natin ang mapunta dito kay C. Napunta kay B. Pagdating dito, walang wala na yung kay C, nandito na kay B. So ang ang puwede lang sa kanya ay either kay B or kay D na anak Pero isa lang, uh, ano yung sinabi ko, isa lang paraan para mali sa kanya, no? Tama ba yung pinagsasabi ko? <laughs> kasi dalawa nilang boots class, isa dito ay, uh, sabi natin, no, ulitin ko, ulitin ko, kasi may nabigkas ako na parang, na, na, ako mismo na, na wala. So, dalawang paraan para dito, uh, C and D. Sabi natin, ang isa na punta dyan, So, ang ibig sabihin, no, kapag napunta kay napunta ang tama dito, class, ang, ang paraan dito ay dalawa pa. Tama, dalawa pang paraan dito, class. Tama ba ako? Mali dito isang paraan na lang. Paano kung ang napunta dito ay tama, tama ba tong 2 times 2. I-check lang natin. Pag hindi tama class, mali yan. <laughs> Ganun lang kasimple. Check natin mamaya. Kasi dalawang paraan siya, parihong mali na kasi wala na yung sa... Paano kung ang napunta kay D? So, meron siyang isang paraan. No? Ang, ang kinuha kasi natin ay paano kung ang napunta dito ay kay C? Napunta dito kay C. Okay? So, ang natira dito ay kay B at saka kay D. Para kay C, pareho yung mali. Pareho yung mali kay C. So, dalawang paraan dito. Dito, dapat hindi mapunta dito yung kay D. Dapat kay D mismo ang mapunta para mali ito. Tama, isa lang, isa lang dito. Hindi pwede dalawang paraan. Last, bakit? Hindi po pwede mapunta dito kay... Kung, kung kay C dito, kung kay si dito, isang paraan lang to class, mali itong dalawa. Mali itong na dalawa. Kung kay si dito mapunta, hindi po pwede na ang kay B, ang kay D mapunta sa kanya. Ang kay B lang ang pwede sa kanya class. Kasi kung, kung kay, ang, ang, hindi pala pwede na ang kay B mapunta sa kanya, dapat ang mapunta kay si ang kay D lang. Otherwise, kung ang kay B ang mapunta sa kanya, si magiging tama. Nakahanya? I think, nahabol nyo yun. Ulitin ko ha. Isa lang paraan dito class. Isang paraan lang dito. Kung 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 mapunta dito sa kay B ay kay C. Okay? Mapunta dito kay B ay kay C. Ang matira na lang nang nabots ay kay B at saka kay D. Ang available na lang para kay C ay kay D na lang. Hindi po pwede class na ang kay ang kay B mapunta kay C. Otherwise kay D mapunta kay D. Okay, inulit ko lang yung sinabi ko, class. That's why isang paraan dito, dito, class, isang paraan din lang kay bilang ang mapunta Again, Sakaling si C dito. That's it. Okay? Tapos, i-multiply uli natin to. Sabihin mo lang, class, na sa apat, merong isang tama. Okay? Sa apat, merong isang tama. So, ilan to, class? Eight ito lahat. Ito ay equal to eight. Okay? So, walang correct ni isa. Ilang paraan to? Walang correct ni isa. Tawagin natin na N0. Okay? Ang N0 class ay uh, tawag dito. Kabuuan. Kabuuan. Ang kabuuan nito class ay 4 factorial. Nakuha nyo bakit 4 factorial? Ang total number base. ways. Lagyan lag, lag, natin ng total ang total dito class ay total number of ways ay uh, A, B, C, D. A, B C, D. Merong apat na bots kung ibigay at random, apat ang po dito kay A. Pwede yung kay A, kay B, kay C, kay D. So, apat na paraan dito. Apat na paraan dito. Tatlo na lang bots, so tatlo na lang paraan dito. Dito, dalawa, dito, isa. Ito yung total. So, this is 24 yun yung total na paraan tapos ang wala ni isang correct that is total ang total class minus isa lang ang correct minus dalawa ang correct minus tatlo uh, tatlo ang correct minus exactly apat ang correct so ang mangyari dito ay magiging 24 minus 8 minus uh, 6 minus 0 minus 1. Ito yon Okay. Ilan to class? Calc yun natin. Ano bang naka-flash ko dito? Oh, hindi pa naka-flash yung calc I think i-flash ko na lang siguro yung calc para may fitting nang kayo. <laughs> Ito, we have this 24 minus 8 minus six minus 1 9 so siyam lang yan na paraan siyam na paraan to so ang probability na walang correct na isa is 9 out of 24 and this is the answer okay yun yung sagot natin baby 9 out of 24 at dito natin tinatapos yung ating talakayan sa na ito. At abangan ang susunod na aking i-upload na video tungkol pa rin sa probability. Okay? At nasabi ko na kanina, ang topic natin sa sunod ay binomial distribution. Okay? Paalam! Digdigdigdigdigdigdig!